Shoot for a Cause, inilunsad ng PNP Pangasinan kung saan ang process ito ay makapagbebenepisyo sa mga pulis na may matinding sakit at bahagi rin ng proceeds ay ang mapupunta sa pagtatayo ng kanilang kauna-unahang daycare center sa loob ng kampo. Naging matagumpay ang Shoot for a Cause ng Pangasinan Provincial Police Office sa tinawag na Congressman Sandro Marcos Cup Shoot for a Cause. Ang aktibidad ay suportado ni Congressman Sandro Marcos, mga kaibigan nito at iba pang pribadong individual. Actually, hindi lang financial support yung nag-uumapaw na binigay nila sa atin, pero lahat ng mga kaibigan ni Chief of Staff Ryan Remigio and si Congressman is talagang tinawagan din nila at mga nagbigay ng support at sa atin sa Shoot for a Cause na ito. Layunin ng Shoot for a Cause ang Pangasinan PPO na muling makapag-abot ng tulong sa mga pulis na may matinding sakit na una na nakapagbenepisyo sa mga nakarang Shoot for a Cause event ng ahensya. Maliban dito ay magtatayo rin ang Pangasinan PPO ng Child Care and Development Center or Daycare Center sa loob ng Camp Governor Antonio Sison. And the proceeds of this Sandro Marcos Cup will also benefit again yung mga ating mga terminally ill na personnel, but then part of it will go to our first, I think, I don't know if it's entire country or but I think in Region 1 tayo yung first. We will be erecting a daycare center inside the camp. Kahapon lamang, Hunyo 26, ay sinimulan na ang groundbreaking na itatayong daycare center sa loob ng nasabing compound na dinulahan ng kinatawan ng PNP Chief Major General Benjamin Acorda Jr. na si Lieutenant General Michael John Dubria, PNP Deputy Chief of Operations. Pinuri nito ang inisyatibo ng Pangasinan PPO sa pangunguna ni Provincial Director Police Colonel Jeff Fanged na magtayo ng daycare center. Ayon naman kay Fanged, makapagbenepisyo sa itatayong daycare center ang mga anak ng mga pulis at mga dating guro rin ng mga pulis ang gagamitin para rito. Our personnel will not have to worry because pagpasok nila dito, dalanin nila yung kanilang mga anak, doon na ilalagay. At marami po tayong mga dating mga teachers na pumasok sa pagkapulis, sila yung gagamitin natin na mga teachers natin, sila yung magtuturo. Payo naman ni Police Lieutenant Colonel Bingo de Asis, presidente ng Philippine Practical Shooting Associations, sa mga gun owners na maging responsable sa paghawak ng baril, lalo na kung may kasamang mga anak. Yung ating mga gun owners, bago sila mabigyan ng lisensya, registration at mabentahan ng baril, kinakailangan responsible sila. Meron tayong training dyan ng gun safety responsible course na kung saan itong mga gun owners natin ay tinuturuan hindi lang para sa sarili nila na maging safe, kung hindi para dun sa mga nakakasama nila sa trabaho, sa bahay o sa ganitong sports, lalong-lalo na sa mga anak. Samantala, may babala naman si Fanged sa mga nasasakupang pulis na masasakot sa illegal na gawain gaya ng droga at pagkilala naman sa mga pulis na gumagawa ng maayos. I will be the first na malilikan ka sa akin. First hour or first second. Pero pag ikaw, police, gumagawa ng maayos, we are very quick also to give i-recognize natin sila. So, marami tayong ginagawa na pinapakita sa kanila na pag ito ginawa mo, magsasuffer ka. Pero pag ito maganda yung ginawa mo, ipipraise ka at you will be emulated by your peers, yung mga kasama mo. Ipinangako naman ni Fanged na magiging very peaceful ang darating na Barangay Sangguniang Kabataan Election sa buwan ng Oktubre at may gagawin itong paraan para hindi makaporma ang mga private armed groups sa mga panahong iyon. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.